Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon, mayroon tayong pork spicy adobo. Ito mga idol oh. Saka mayroon tayong mga idol, gulay. Ito, ginisang munggo. Ito, ginisang munggo. At saka mayroon tayong pipino. So bago tayo magumpisa, pray muna tayo. So ano pang hihintayin natin? Atak mga idol! Ito oh. Ano natin to, Skarin? Oh. Ito, mga idol. First bite. Yummy. Baba na natin itong mangkok, mga idol. Ito. Yummy.
Mm. Yummy. Kain taba.
Maraming salamat mga idol sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. At bago lang, kung sino mang bago sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Salamat. Bye-bye.